Good day po sa ating lahat dyan. Welcome po muli sa ating munting channel. Game Foul Visit Tips po, ang inyong lingkod. Maraming salamat po. Yes, shout out muna tayo. Shout out po sa mga natin dyan, sa mga viewers. Maraming salamat po sa inyo. Yes, especially sa mga subscriber po natin dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Sa mga napasbay lang po sa ating munting channel, Game Foul Visit Tips po. Gusto nyo po yung ganitong mga content about sa mga game foul, mga konting kaalaman o tips po based po sa ating experience sa pag-aalaga po ng mga game foul po. Maraming salamat po sa iyo. Try to subscribe and post the notification bell para po doon sa mga susunod po natin na mga videos and mga small tips para po doon sa mga kaalaman po. Baka po mayroon po tayong mai-share ang inyong abang lingkod sa ating pag-aalaga about po sa mga kamanukan. Yun, maraming salamat sa inyong lahat. Pag-usapan po natin mga ka-game foul about po dun sa mga worm or mga parasite. May mga iba-ibang klaseng parasite po kasi mga ka-game foul na dumadapo or sumisira sa ating mga alaga, like po yung lang worms. Yan, unang-una po yan, napakadelikado po niyan. Yung kidney worm, yan po, pangalawa po yan, kasi anim po yan lahat mga ka-game foul, katulad ng round ascarid worm, yan. Tapos yung nodular worm, stomach worm, at saka yung intestinal threadworm. Yung anim na yan mga ka-game foul, yan po yung sumisira sa manok natin. Kung kaya bakit nanghihina yung manok natin, nagkakasakit yung manok natin. At bukod pa dyan mga ka-game foul, mayroon pa po yan yung mga kapabayaan natin sa ating pag-aalaga, sa kulungan po ng ating mga manok, shelter po ng ating mga alaga. Pag medyo tinatamad po tayo maglinis, yan, marami po yan. Katulad po nung yung pagkainan, baka po may mga natitira, nakukontaminado. Yan po, isa pa rin po yan na nagdudulot ng sakit sa ating mga alaga. Kung yung shelter po nila madumi, yan, rin po yan, nakasirang po rin po yan sa paglaki po ng ating mga alaga, kasi dyan rin po sila nagkakasakit, bukod po dun sa anim na mga worm na yan or mga parasite. Yan po yung ang dahilan kung bakit po nagiging sakitin po yung ating mga alaga. Kaya mga ka-game foul visit tips, pag-usapan po natin ano po ba yung yung about sa lungworm, yung lungworm. Pag-usapan po natin yan. Yung dun sa lungworm po mga ka-game foul, kung mapapansin nyo po minsan kapag nagkatay po tayo ng ating mga alaga, minsan pagpapayat siya or kahit sabihin na natin na medyo okay ang katawan niya, minsan makikita nyo po yan sa lungs nila. Meron po yan medyo hindi yung iba kasi yung yung worm na mas maliit na parang sinulid, medyo malaki po yan, katulad po nito. Yan po yung nakakasira po minsan sa lungs, minsan dumadaloy po yan sa intestine nila, kaya minsan nagkakasakit po yung yung alaga po natin. Yan, kaya akala po natin pag once na nagpurga tayo, okay na po sila. No, may mga mga araw o buwan po ng pagpupurga po ng ating mga alaga. Unang-una po, pagdating po ng ng kanilang pagsilang, pagpisa, siyempre para sa akin mga ka-game foul visit tips, based on my experience, nagpupurga po ako after 1 month po ng mga sisiw ko po. Yon, after 1 month po yan. And then the second po mga ka-game foul, nagpupurga ako after 2 months. Every palit po ng pakain po ng aking alaga is nagpupurga po ako niyan. For example, magpapalit ako within 3 days before na magpalit po sila ng kanilang patuka, nagpupurga na po ako niyan, nagsishifting na po ako niyan. 60-40. For example, nanggaling po sila sa booster, yan, mimix ko na po yan ng 60-40 po yan para po hindi po sila manibago.
Yan, medyo kung yung ano, yung iba kasi ang nagpapakain kapag mga about sa mga ano, sa mga chicks o sisiw, medyo ang nililibitom nila. And yet it's okay, it's good. Kaya lang po we have advice mga ka-game fowl na baka may manatitira sila, natatapakan po sila, naiputan po nila. Kasi bakit? May mga behavior po kasi ang ating mga alaga na minsan doon po sila natutulog sa kainan nila. Minsan po naiputan po nila, hindi nakakain po nila. And make sure po pag naglibitom po tayo ng patokan ng ating mga manok, kailangan po lagi po nating i-check kung baka may mga ipot or something ano pa man, nadadaanan po nila yan, magkakasakit pa rin po sila. Bukod po dun sa 6 na parasite, nadadagdagan pa po yan. Kaya nga po, kailangan make sure na checkin po natin always ang ating mga alaga. Kasi yung lungworm na yan mga ka-game fowl is napakadelikado po yan sa ating mga alaga. Minsan po tumumba yung manok natin ng hina, akala natin may peste na. No, siyempre may mga sir, lagi naman po kami nagdi-disinfect, binibigyan namin ng magandang bitamina, napakamahal pa natin mga bitamina, galing pa ito ng abroad. No, hindi po basehan yan mga ka-game fowl kung ano pong ang ganda ng ating bitamina o yung pag-aalaga po natin. Ang pinaka the best po dyan mga ka-game fowl is kailangan na ayon po doon sa tamang buwan nila ng pagpupurga po, para po yung parasite na kailangan patayin is kailangan po is mai-flush out po nila yon. Pwede ka po mag-repeat. Ako minsan po kasi kapag nagpurga ako after 2 weeks, nire-repeat ko na mababang dosage. Mababang dosage lang. Base po doon sa akin yan, para sa akin yun mga ka-game fowl no? Kasi napakadelikado po ng mga parasite, yung mga yung lungworm na yan, napakadelikado po niyan. And then the second po mga ka-game fowl visit tips is yung kidney worm. Yung kidney worm po kasi mga ka-game fowl, yung mga kidney worm kasi mga ka-game fowl, yung minsan di natin nahalata yan. Kaya lang po napakadelikado po yung mga ka-game fowl. Ang na yan, kidney worm ma'am, yung tinatawag na Stephanorus dentatus. Yun. Napaka po yan. Minsan hindi po natin binibigyan ng pansin yan. Minsan kasi lagi binibigyan natin ng pansin yung mga yung mga worm na maliliit. Yan. Yung mga kasi yung kidney worm na yan mga ka-game fowl, katulad na nakikita nyo dito, yan po is delikado yan. Although lahat po ng mga mga parasite napakadelikado. And then meron po yan mga mga pamurga na nanaayon po diyan mga ka-game fowl. Doon po sa mga try to ask po doon sa mga natin diyan, mga kaibigan po natin diyan na mga nagbebenta ng mga ganyan mga pamorga. Yun, tanungin nyo na lang po sila. Meron po yan. Basta tanungin nyo lang po yan about dun sa worm, kidney worm, around ascarid worm, nodular, stomach, intestinal. Yan, meron silang may present sa inyo yan mga game fowl. Yun nga, ito nga yung yung sinasabi ko sa inyo, yung sa kidney worm. Napakadelikado rin po niyan. Minsan po try po natin once na medyo nagkakaroon tayo ng reject at medyo kinal po natin. Tingnan po natin kung makikita nyo po dito sa ating background, sa ating yan. Tingnan nyo po kung kaparehas niya. Yan po siya. And then ang pagpupurga kasi nasa tamang buwan po yan, nasa tamang edad po, nasa tamang dosages, especially yung dosage po ng pamurga. If po tayo mga ka-game fowl, nakabili tayo ng mga pamurga, tingnan po natin yung mga nila, yung mga indication nila dyan kung paano, kung how to use. Yan, napaka-importante po kasi yan, how to use. Yung tubig, ilang litro ba, ilang ganito ba yung kailangan ihalo doon. Napaka-importante po niyan mga ka-game fowl. Huwag po tayo basta-basta gumagamit ng mga ng mga pamurga kung hindi po natin masyadong alam. Yon kasi para sa akin mga ka-game fowl, binabasa ko talaga yan. Binabasa ko yan para makita ko talaga kung ano po yung napakaganda. And then minsan may mga kaibigan kasi tayo, for example, naggumamit sila ng ganito pamurga, the next iba na naman pamurga, the next iba na naman pamurga. And siguro based dun sa experience nila, kasi yung sabi, na immune, like this, like that.
Yan, pero para sa akin, depende sa paggamit. Depende sa paggamit yan mga game fowl. Yun. Kasi ang kidney worm kasi is napakadelikado. Even sa other animals, other animals like baboy, yan, ano pa man yan, mga kambing, baka, kabayo, yan. Napaka ano po yan, napaka ano po yung mga parasite na yan, yung 6 na parasite na yan, napakadelikado po niyan mga game fowl. Kaya pag once na po tayo is nagpurga, we have to note po kung nagkakalendar po tayo, napaka it's better kasi bakit? Alam po natin kung kailan tayo nagpurga, hindi po patsamba-tsamba. Yung po yung mga ka-game fowl. Kaya yung lang yung ano natin, yung kidney worm, yan, yung kidney worm na yan is napakadelikado po yan, yung parasite na yan. And then the third, yung pangatlo is yung round ascarid worm. Yon, yung round ascarid worm na yan is baka hindi po natin napapansin yan mga ka-game fowl. Kailangan po natin pansinin po natin yan. Kasi mga ka-game fowl, yan po yung mga mas malulupit na mga ano na yan, parasite na yan. Kasi katulad nito, yan, kung nakikita nyo, napakaliit po niya mga ka-game fowl, di ba? Napakaliit po yan. Yung ano na yan, yung worm na yan, grabe yan, ibang klase yan. Talagang, yan yung talagang kailangan natin. Ano, kasi medyo malalaki. Kaya kaagad patayin eh. Pero itong mga ano na to, itong mga worm na to na maliliit na to, so grabe yan mga ka-game fowl. Yung mga ano yan, ang tawag yan, yung ascaris Zoom, yan, yung ascarisum na yan, ay grabe yan. Yan yung kahit sa animals, kahit sa tao nga di ba? Kaya yun mga ka-game fowl, we have to secure sa mga alaga po natin, sa sisiu, 1 month old, 2 months old, hanggang sa maging cockerel sila or baby stag. Even sa pag naging stag na sila, bull stag, cock, yan. Kasi bakit po? Minsan kapag ano po yan mga game fowl, sa pag naka-cord po, lalo na po kung may mga ano tayo, may mga damo-damo dyan, minsan kinakahig po nila yan. Mayroong mga something po silang tinutuka dyan. I don't know kung mineral or mga worm din. Yan na nakadudulot po doon ng maganda na vitamina sa kanila. But siyempre may mga other worms kasi na minsan nakasama po doon sa mga body metabolism po ng ating mga manok o sa immune system po ng ating mga manok. Kaya yung ano na yan, yung round ascarid na yan, napakadelikado yan, dangerous. Napaka-dangerous po yan mga ka-game fowl. Kaya tingnan po natin yung pagpupurga po natin. Nasa ano na tayo, nasa pangatlo na tayo, may pang-apat mga ka-game fowl, yung nodular worm. Yan, yung nodular worm na mga ka-game fowl. Pag nakikita nyo yung mga ka-game fowl katulad nito, yan, kung nakikita nyo po yan yung nodular na yan, yung parang pinaka anong tawag term sa ano na to, kasi may mga kung makikita yung mga ispat po yan, may mga ispat po yan mga ka-game fowl. Yan yung mga mga parasite. Kapag once na nagtingin kayo sa mga ibang mga tribes, tinitingnan nila yan sa mga ibang tribes. Kung nakakita kayo ng mga ibang tribes, pag nagkakatay sila, minsan sinecheck nila yan, binabasa kasi nila yan. Minsan I don't know kung ano po yung dyan, mga expert po yung mga yan, may kanya-kanya expertise po kasi yan. Minsan titignan nila yung atay, yan, yung tiyan, yan, yung katulad yan, yung kidney, yan, titingnan po nila yan. Kung nakikita nyo po yan, mga ka-game fowl, is mayroon siyang mga spot-spot, yan, napakadelikado. Kaya hindi po tayo kailangan basta-basta nagpupurga. Kailangan po yun nga, sabi ko nga kanina, a while ago, is tingnan po natin o checkin po natin yung ating ginagamit po ng mga pamurga. Kasi mayroon po dyan, tablet, injectable, powder. There's a lot of pamurga mga ka-game fowl. Checkin lang po natin bago po tayong gumamit nun. Especially, di ba, kung makakabili naman tayo, try to ask doon sa sa salesman or doon sa ehente o especially sa veterinary, try to ask po kung paano, how to use this kind of product para po yung yung magiging approach po doon sa alaga natin is okay. 'Di ba? Kasi bakit po? Siyempre nag-alaga na rin tayo, try to invest
siyempre try to cure, and especially kailangan po natin i-prevent because 'di ba sabi nga nila is sa kasabihan ng mga vet or something mga doctor is yung kailangan po yung ano natin is prevention is better than cure. Yan. Kasi pag nag-prevent ka, small thing lang yung gastos. Pag nag-cure ka, big. Kaya yun, mga kagimpaw, yung nodular na yan is napakadelikado po yan. Kasi isa pa rin yan sa parasite po na nagbibigay at nagdudulot ng karamdaman o sakit po sa ating mga alaga. Yon, yung ano na yon, pang-apat na yon. Yung panlima, mga ka-game fowl, is yung stomach worm. Yon, stomach worm, mga ka-game fowl. Yung stomach worm na yun, mga ka-game fowl, yung sinasabi na rubidos, yung rubidos, yan. Napakadelikado yan. Minsan nakita ko na yan nung minsan nagkal kami. Hindi sa game fowl, doon sa native. Yan, kasi yung native, kung ano-ano kinakain kasi yan, gala ng gala, di ba? And siyempre, ganun din. Kaya trinay ko rin yung reject ko na isang game fowl. Kinal ko rin, tinignan ko kung is the same. I hope, nakita ko, hindi naman. Kasi medyo nakala, yung pag-aalaga natin is medyo nasa tamang nasa tamang management. Kaya kasi, nung nakita ko yan, yung katulad nito, kung nakikita nyo yan, mga ka-game fowl, yung na yan, 'di ba? Nakikita natin yan, medyo matulis siya. Saka medyo malaki. Ang pagkakaalam ko mabilis lang siya mapatay, 'yon. Mabilis lang ito mawala kung tama lang yung natin, yung paggagamit po natin. Yung stomach worm kasi na yan, mga ka-game fowl, is delikado rin yan kasi bakit po yan? Isa din yan sa anim na yan, panlima yan sa mga parasite na very dangerous na nagbibigay po ng sakit sa ating mga alaga. Minsan po nakikita yan o nakukuha nila yan doon sa pag-inom nila ng mga iba-ibang klaseng tubig. Baka po yung tubig po natin, mga ka-game fowl, is madumi, katulad niyan, madumi, tubig ulan, ito, madumi. Yan, baka hindi po natin masyadong nalilinisan. Baka po yung nila, yung shelter nila, napakarumi. Po natin yan, mga game fowl, linisan po natin. Yun ang pinaka kailangan, linisan, suportahan po natin ng paglilinis, dagdag sipag po sa ating mga sa ating mga kulungan, sa mga shelter po ng ating mga alaga. Kasi yung stomach worm po yan is napakadelikado. Minsan pag once na nagkal ka, makita mo yan kapag hindi ka minsan sa mga sa mga naka-free range, minsan yan, prone sila yan sa mga naka-free range, talagang prone sila yan kasi bakit kung ano-ano kasi yung pinagtutuka nila kung saan-saan. Yan, prone na prone po kasi sila yan. Kaya ingatan po natin, mga ka-game fowl, yung ating mga mga alaga. Yun, yung yung pang-anim po, yung intestinal trade worms. Yan, yung intestinal na yan po, mga ka-game fowl, napakadelikado rin po yan, sobrang delikado rin talaga. Ang ginagawa ko lang kasi, mga ka-game fowl, sa akin sa pag-aalaga ko, yung mga ko kasi mga especially sa sisiw, hinihiwalay ko na yung mga babae sa lalaki. Yan, pinaghiwalay ko na yan para nakapokus ako doon sa dalawa na yan. And then, hiwa-hiwalay sila. May kanya-kanya silang shelter, yung aking mga alaga. Para pag once na naglinis ako, magagawa ko lahat yung di katulad na sobrang dami. Baka po yung yung shelter ng iyong mga alaga is crowded na masyado. Baka masyado na nilang natatapakan yung yung ipot nila. Is napakadelikado. Kasi yung na yan, yung intestinal na yan, na worm na yan, is po yan, napakadelikado din. Kasi kung makikita nyo ito, kung makikita nyo yan, yung intestinal na yan, medyo medyo ibang klase yan, mga ka-game fowl. Kasi bakit? Napakatulis po kasi nung niya yung parang linta pag kumapit, di ba? Hindi ka napakakawalan. Yung na yan, yung tinatawag nilang ransumi, na na yan, na intestinal na yan. Intestinal worm na yan, grabe yan, di ba? Kasi bakit yung mga po kasi natin minsan pag once na
nagpurga tayo. Yung nakikita ko kasi mga ka-Game-Paul, pag once na nakita ko yung ipot ng manok ko, titingnan ko talaga yan. Kunwari nagpurga ako this day, mamaya mga hapon, o kaya minsan kasi a few hours mayroon na may lumalabas na, pero mga ano pa lang, mga maliliit pa lang, ng worm, pero hindi ko nakikita yung yung katulad yung malalaki, yung sa lung, sa kidney, yan, yung sa round ascaris, sa nodular, stomach, intestinal. Pero pinakaano kasi mga ka-Game-Paul, yung parasite na maliliit na yan, grabe yung round ascaris na yan. Yan talaga nakikita. Minsan na-obserbahan nyo po mga ka-Game-Paul yung yung ipot ng manok nyo kung Even sa ibang other animals like baboy, kambing, baka, kabayo. Tingnan po natin, makikita po natin yan. Minsan kasi sa mga baboy, malalaki lumalabas kasi malalaki yung nila. Hindi katulad sa kambing, yan, sa kalabaw, baka, yan, kabayo, malalaki. Sa mga manok, medyo lang sa yung nodular, yung intestinal, pero pinakamalupit talaga yung round ascaris na yung mga maliliit. Napakadelikado talaga yan mga ka-Game-Paul. Kaya ang tanging ko lang advice mga ka-Game-Paul, based po sa aking experience, gawin nating maayos ang ating pag-aalaga. Checkin po natin lagi yung ipot. Ako lagi ko chine-check yan kasi minsan may nakakain sila na hindi maganda doon sa kanilang pitcho. Minsan tinatamaan talaga. Minsan pag pinurga natin, wala namang worm, wala namang ganito. Minsan kasi tumatama yung mga koksi, yan, napaka-delikado yung mga koksi na yan, yung tumatay ng dugo yung ating mga alaga, mga ka-Game-Paul, di ba? Makikita agad natin yan. Now, once na hindi tayo naglilinis, katulad nito, napakadumi, yan. Pag natapakan po nila yan mga ka-Game-Paul, at magsaboy ka ng patuka, makakain nila yan. Kaya minsan yung 6 na na parasite na yun, bukod doon, yung pa rin nagdudulot ng sakit sa ating mga alaga. Kaya try to tiyaga yung mga Game-Paul para maging healthy yung mga alaga natin, mga cockerels or game bird like ganito, napaka healthy nila. Yun, maraming salamat sa inyo mga ka-Game-Paul, sa tsatsaga. I hope so, kahit small thing, mayroon po tayong nakuha about sa 6 na parasite na yan. Yun, maraming salamat po. Stay tuned lang po tayo sa mga susunod po natin ng mga videos. And stay healthy sa ating mga alaga, sa ating farm. Yes, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Thank you.